Anong tawag dito? Yan. Saringit. Good afternoon guys! Let's do a quick Ilocano WOTD dito sa garden kasi yung ating Ilocano word ay nandito sa labas. At sinabi na po ni Mudra yung ating Ilocano word kanina, which is saringit. Saringit. Ito yung saringit. So guys, this is saringit. Ito po yung ating saringit. This is saringit. And there's another one here. Oh my goodness. Here. Ito po ay sanga ng jujube. Well, if I remember it right from my 12 round fruits video, it is pronounced as jujube. Pero nasanay na ako or nasanay na kami, but we already got used pronouncing it as jujube. Ayan, ang dami niyang saringit. For Tagalog speakers, sa mga nagsasalita ng Tagalog, diba, ang tawag natin dyan ay usbong or basta yung bagong sanga. I mean, yun na nga, ito, gagaya niyan. Bagong usbong na dahon ng halaman. So, yun po yung saringit sa Ilocano. At, kagaya nga nung malunggay kanina, eto yung nasa opening ng video, may saringit na rin itong malunggay. O, bagong usbong na sanga. So, that's all for our quick Ilocano video lesson. Ang dali ng video, diba? Since may ginawa na rin akong video related dito sa ating Ilocano word of the day, so you guys can practice listening to Ilocano. So, see you guys next time. Babush!